magandang araw mga kaduring. So for today's video mga kaduring, maglagay tayo ng rice hull sa kulungan ng manok natin. Kasi may advantage yung rice hull para sa kulungan natin. Number one, para hindi masyadong mabaho yung kulungan ng manok natin. Kasi yung waste or yung tae ng manok is ma-absorb doon sa rice hull. So parang hindi masyadong mabaho, lagyan natin ng rice hull. Tara guys, samahan nyo ako, lagyan natin ng rice hull yung ating kulungan. Mga kaduring, actually may rice hull na yung kulungan natin, pero dadagdagan natin para kumakapal-kapal yung ating rice hull. So ito yung rice hull natin, nabili natin ito guys from Tanhai City. So nakuha natin ito, 40 pesos per sack. So ito yung rice hull. Ito yung cover ng rice. So ilagay natin dito sa kulungan para hindi masyadong mabaho. So i-spread out lang siya guys. Spread out natin dito sa ating kulungan. Para kung may mga tae, iti ng manok, hindi masyadong mabaho yung kulungan natin. Kasi yung tae is ma-absorb dito sa rice hull. At saka yung manok natin guys, mag-injure sila. Mag-ganon-ganon sila. So dito, ito yung Brahma natin. Okay, so ensure natin na ma-spread out yung rice hull dito sa kulungan. Okay, so punta naman tayo doon sa shamo natin. Mga kaduring, so i-spread out lang natin dito sa kanilang kulungan. So yung advantage nito, yung kulungan natin hindi na mabaho. So ang tawag nito is ang manukan na mabango. Ang kulungan ng manok na mabango. Okay, punta naman tayo guys doon sa Rhode Island natin. So yan yung shamo natin. Focus Mark. Yung shamo natin. So yung shamo natin guys, napaka-healthy oh. Napaka-healthy ng shamo natin. Kasi dito siya nakatira. Ating guys, napaka-healthy ng shamo natin kasi dito siya nakatira sa kulungan na walang amoy. So, kasi gumamit tayo ng rice hull. So hindi mabaho, hindi sila madaling magkasakit. Kasi yung isa sa cause ng yung manok ay magkasakit is yung kulungan na hindi malinis. So dito, malinis yung ating kulungan kasi gumamit tayo ng rice hull. So ito oh, napaka healthy ng manok shamo natin. Okay, so yung katawan niya is so shiny kasi hindi mahugaw, no? Hindi madumi yung ating, so dito so walang tae, walang waste ng manok natin kasi ina-absorb ng rice hull. So punta naman tayo guys, punta naman tayo mga kaduring dito sa ating Rhode Island.
So actually meron na tayong rice hull, pero dagdagan natin. So ito guys, napaka-healthy ng ating Rhode Island, kasi dito sila nakatira sa ating gulungan, sa bahay nila na walang amoy. Guys, okay na. So na-cover na natin yung lupa ng rice hull. So ito, mag-enjoy sila dito na magtutuka-tuka doon sa rice hull natin. So yung tae nila, yung waste nila is hindi na maging mabaho, kasi i-absorb na na doon sa rice hull. So tingnan nyo guys, napaka-healthy ng ating Rhode Island. Oh, healthy niya. So sobrang healthy dahil nakatira sila dito sa ating kulungan na walang amoy. So tingnan nyo, napakalinis. So walang na tayong makikita na waste or tae ng manok. So, ito. So mayroon ng egg yung ating Rhode Island. So i-incubate natin yan later. Okay, so ito guys. Tapos punta naman tayo doon sa ating sisiw. So lagyan din natin ng rice hull yung ating sisiw para number one, hindi masyadong mabaho yung kulungan ng ating sisiw. Kasi yung rice hull guys, advantage yun para sa CSU, para hindi masyadong mainit yung kanilang kulungan, or magstay sila hindi mainit, hindi maginaw. So punta natin doon sa ating CSU. Tara. Okay, so ito ang ating CSU. So lagyan natin ng rice hull. So hindi masyadong mabaho, kasi yung tae nila, yung waste ng sisiw natin is inaabsorb ng rice hull. Natatakot sila guys. Natatakot sila. So hinahinay lang sa paglagay, kasi baka manerbyo sila. Okay, so tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung sisiw natin is masyadong healthy, kasi hindi sila naginawan, at saka hindi mabaho yung kulungan nila. Kasi isa sa reason bakit magkasakit yung manok is yung kulungan na maginaw. Tingnan nyo, masyadong napaka-healthy yung manok natin, kasi hindi sila naginawan, at saka hindi mabaho yung kulungan nila. Kasi tingnan nyo, oh, yung tae nila is inaabsorb ng rice hull. Okay, so ipagpalagay lang natin guys, kung ikaw yung bata at saka nasa bahay ka na yung tae mo is nasa paligid lang, di ba madali kang magkasakit. So ganun din yung hayop, yung sisiw natin. Pag maraming tae sa paligid, masyadong nagkakalat-kalat yung tae, so madali kang magkasakit. So dito sa ating kulungan, napakalinis. So
sila ay healthy. So hindi masayang yung manok mo, hindi mamamatay. Okay guys, sana may natutunan kayo sa ating video tungkol sa rice hull na ilalagay dito sa kulungan para walang amoy, saka malinis siya. So para ma-update kayo, kung bago lang kayo dito sa ating channel, para ma-update kayo tungkol sa pag-aalaga ng hayop, mag-subscribe lang dito sa channel natin. Okay? Salamat sa inyong panonood. Goodbye.